Hello taste buddies and welcome back to my channel. Today I will show you how to make a chocolate crumbled cake. Dito lang po yan sa Sauté and Sweet Corner, kaya tara na, samahan nyo na ako. Ang first step po na gagawin natin ay pagsamasamahin natin ang tatlong ingredients, ang butter, egg yolk, at ang sugar. Then i-mix natin to hanggang maging smooth and creamy. Ngayon po ay pwede na natin ilagay ang ating sour cream at ang ating fresh milk. At ang ating dry ingredients. All-purpose flour, cocoa powder, cornstarch, baking powder, at ang ating salt. Salain po natin ang ating dry ingredients to make sure na wala siyang buo-buo. Then mix until well combined na ang ating ingredients. Importante po na hindi ma-overmix ang ating butter. Ngayon naman po ay i-beat na natin ang ating white eggs until stiff quick. Ngayon po ay pwede na natin i-fold ang ating white eggs sa ating butter. So, folding method po ang gagamitin nating way sa pag-mix para ma-maintain natin ang air ng ating butter. Nakapag-prepare na ako ng 26 cm round na baking form na may parchment paper. Then in-sprayan ko siya ng oil sa sides. Then pwede na natin ilagay ang ating butter. Now just give it a top to make sure na wala siyang bubbles. Ready to bake. So guys, ito luto na ang ating cake. Kalma lang dahil normal lang po ang crack sa ibabaw ng ating cake. So hayaan muna natin na mag-cool down completely ang ating cake bago natin i-slice. So ngayon naman ay kukunin na natin ang top layer ng ating cake at gagawin natin siyang crumbs later. Ngayon naman ay i-divide natin ang ating cake sa dalawa, then set aside natin para lagyan natin mamaya ng filling. Ngayon ay gagawa naman tayo ng ating frosting. So unahin natin ang butter, ang cream cheese, at i-mix lang natin ito hanggang maging smooth and creamy.
Ngayon ay pwede na natin ilagay ang ating cocoa powder at ang ating powdered sugar. Then mix natin siya until well combined. Maglalagay lang ako ng frosting sa base ng ating cake para hindi siya dudulas mamaya pag nilagay natin ang ating cake. So ngayon maglalagay lang ako ng parchment paper sa ilalim ng ating cake para pag nag-frosting ako mamaya hindi madudumihan ang ating cake liner o yung ating cake board. So ito na guys, this is the fun part. Pwede na tayo mag-frosting. And shout out nga pala to my cousin in Qatar, Stephanie Jill Bustillo. This is actually her request, a chocolate birthday cake. So this is it, Kat. Happy baking and stay safe. Ngayon guys ay dudurugin lang natin yung top layer ng ating cake kanina. So ngayon naman ay gagawa na tayo ng ating cream o yung ating mousse. So kailangan natin ng heavy cream, vanilla sugar o pwede rin kayong gumamit ng vanilla extract. Gagamit ako ng cream stiff powder para mas maging matibay ang ating cream at hindi siya madaling bumagsak. Kung wala po kayong powder na ginamit ko, siguraduhin nyo lang po na malamig ang inyong cream bago nyo i-beat. Gagamit po tayo ng piping tape at ating pastry bag at ilalagay po natin doon ang ating cream. Ngayon ay magme-melt lang tayo ng dark chocolate at saka fresh milk sa microwave oven and then itatap natin siya mamaya sa ating cake. And this is our finished product, ang ating chocolate crumbled cake.
Sana po magustuhan ninyo. Makikita nyo rin po ang complete recipe sa description box. Thank you for watching. Until my next video, don't forget to subscribe. Bye!